Itong nakaraang video, naintindihan at naunawaan natin kung bakit insulin dependent na po tayo. Meaning, nasirap na po yung lapay natin, guys. Yung endocrine system, yung beta cells doon, ayaw na maglabas ng insulin. So, no choice tayo, guys. Magte-take tayo ng insulin na nasa market. So, sa kaka-insulin natin, guys, kung napapansin nyo, hindi naman gumagaling yung mga pasyente na diabetes 1. Bada pa. Lalo pa lumala. Guys, ano kaya dahilan? This time, isi-share ko po sa inyo. Kung ano consequences po na kapag hyperglycemia po tayo. O ano ang kahinatnan natin, guys, kapag insulin dependent na po tayo. Okay? Guys, kapag walang habas ang pag-elevate ng blood glucose sa bloodstream natin, sa loob ng katawan natin, guys, magkakaproblema tayo sa nervous system natin. Okay? Alam naman natin na yung nervous system natin, guys, it consists ng brain and spinal cord po, at saka yung nerves, no? Yung nerves na yun is made up of cells na called neurons. Okay? Ano ang trabaho doon? Siya po yung nagdadala ng messengers ta? Any part ng katawan natin. Okay? Pero kapag na-discarilian, guys, na-discarilian because mataas ang sugar mo, ha? Nasisira po yung mga nerves natin. Lahat ng ugat natin, guys, sisirain. No? Mataas na asukal sa loob ng katawan natin o sa blood glucose natin. Kaya, ang una sisirain yan, guys, is either yung capillaries, yung maliliit na ugat sa likod ng mata natin. Yun yung capillaries, guys. Kaya, may tinatawag na diabetes, ha? Retinopathy. Lahat na ugat o capillaries sa likod ng dila nyo, sa likod ng mata natin, guys, sisirain. Hindi na ka makapag-send ng tamang message. Ito, babarahin pa. Tuloy, hindi nakakapagdala ng fresh oxygenated blood at nutrients para magtrabaho yung mga nerves natin dito sa part na yan. What do you call this condition? Ito nga po yung tinatawag na diabetes retinopathy. Nerves, ugat, lamba sa part na to ang sisirain. Kapag, hyperglycemia po tayo, guys, no. Lahat ng ugat sa lower extremities natin, ha, babarahin at sisirain din yan, guys. Kaya may tinatawag na peripheral diabetes. O mas kilala sa tawag na neuropathy diabetes. Why? Lahat na maliliit ng ugat, ha, sa talampakan natin at pataas, guys, ha, babarahin na mataas na glucose, hindi na makapag-set ng messenger sa part na yan para magkaroon ng communication sa cerebral, sa neurons o transmitter natin. Chances are nadidispalihado po to na kapag nagpalinis tayo ng puko, nasugatan, karoon tayo ng gangrene. O kaya, guys, pag nakatapak tayo ng pako, napansin mo, hindi mo naramdaman, may sugat ka na pala. Okay? Isang dahilan doon, guys, bakit hindi mo na naramdaman?
Kasi barabarado na yung ugat mo sa lower extremities natin. Now, what do you call this condition again? Ito po yung tinatawag na diabetes neuropathy. Okay? Napapansin nyo guys, isang pasyente namin, nagmukhang zombie. Nagmukhang zombie na yung paa niya. At ang sabi ng doktor niya, subject for amputation na po. Pero sabi namin, huwag yung pa pong ipaputol yan. Why? Ikaw na nagpaputol, ikaw pa magbabayad. Di po ba? So, sa awa ng Diyos, guys, pwede nyo hingin sa amin yung picture na yun, yung testimony na yun ng pasyente namin. Na-address po namin, na-reverse pa namin, na instead na putulin yung paa niya na nagmukhang zombie na, pero sa awa ng Diyos, nanumbalik na po ito. Okay? Pangalawa, kung ano ang kahinatnan kapag hindi po na-address, ha? Hindi na ay correct, hindi na reverse yung pancreas natin, guys. Ito yung pangalawa, common na ito eh. O siyempre, sa kakainom lagi natin ng gamot, guys. Okay? Alam naman natin, sa maintenance na yon na iniinom natin, nagkakaroon ito ng adverse reaction. Okay? Anong sisirahin dyan? Seeds, chemical-based, chemical substance yan. Hindi kaya i-process ng kidney natin yan. Kaya no wonder, almost 80 to 90% ng mga dinadialysis ngayon, diabetic. Okay? Sipin mo ba naman, ha? Sa glomerulus, yun yung nagsasala. Millions of filters na glomerulus sa nephrons natin, guys, ha? Siya yung nagsasala ng mga dugo natin. Isa yun sa mga tukatulog siya para isala yung dugo natin. Pero nakakalungkot, guys, because of blood glucose, umataas ang blood glucose, nahihirapan po siya. Plus, doon sa mga chemical base o chemical substance na synthetic na iniinom natin, chances are nasisira po yung kidney natin. Kaya guys, may tinatawag na diabetes nephropathy. Okay? Now, pangatlong dahilan, guys, pangatlong kahinatnan kapag hindi po natin na-address ang walang pakundangang pagtaas ng blood glucose sa ano po natin, guys, sa bloodstream natin, magkakaroon po tayo ng problema sa cardiovascular system. Pag sinabi cardiovascular, guys, consists of yung puso natin, yung blood vessels natin, okay, at saka yung dugo natin. Chances are lumalapot. Since malapot yung dugo natin, gawa ng mataas nga po ang blood glucose nito, yung nutrients at saka rich oxygenated ay hindi, nahihirapan po silang isala. Okay? So, minsan, humihina yung blood flow o nagdi-diminish po ito, guys. Kapag nagdi-diminish po yung, no, at yung blood flow sa cardiovascular system natin, guys, chances are bumababa po yung, nag-less po yung oxygen doon, guys. Tandaan natin, kapag nag-less yung oxygen natin, guys, ay prone na po tayo toward sa mga microbes, yung fungi, no, yung anaerobes na bacteria. To again, the more na nag-lessen yung oxygen sa blood natin, guys, the more nag-i-increase yung mga particles, no? Yung mga microbes, mga bogey boys,
mga fungi, candida, na molds, yes, and even bacteria, guys. Ta, lumalakas sila ngayon. Okay? Pangatlo, guys, pang-apat na dahilan, kung ano ang kahinatnan, anong pwede mangyari sa'yo kung walang habas ang pag-elevate ng sugars natin, guys, sa bloodstream. Ito po yung pag-prevent, to, ng body's overall resistance to infection. Okay? Yung hinders, no? Yung hinders, no? Piniprevent niya yung overall resistance. Kaya tuloy, pag napapansin nyo, lahat na may diabetes, guys, prone na po ito sa action. Okay? Ano pa? Ano pa ang kahinatnan natin, guys, kapag hindi ma-address yung blood locus, na blood locus, at hindi rin na-address yung damaged pancreas natin, guys, ano pa ang pwedeng mangyayari sa atin? Ito po yung pag-inhibit ng complement cascades. Kapag na-inhibit o sinupo yung complement cascade, guys, okay? Pag sinabing complement cascade kasi, guys, ito yung tightly nagko-control na para protektahan yung mga cells natin from any indiscriminate attack na galing sa mga microbes. Ko? Na sa yung may kakayahan na protektahan, no? Ang ginagawa na blood sugar, guys, nai-inhibit ito. Nasusupo niya. Chances are, no? Pumuputok o sumasabog, tumadami o nagbabarge po yung bacteria, no? Sa membrane, sa cell membrane natin. Kaya nga, prone na nga po tayo sa infection, eh. At kapag na-infect na tayo, yung sugat mo, halos wala na katapusan. Hindi magamot-gamot. Okay? Another one, reason, at ano ang dahilan kapag hindi na-adjust pa rin yung, guys? Ito yung nagkakaroon ng paghihina ng skin barriers natin. Yung innate immunity, no? Yung innate immunity na skin barriers natin, humihina po ito, guys. So, talo-talunan na lang po tayo. Kapag madumi, polluted yung environment natin, chances are, madali tayong hawaan. Pag ang katabi natin, toxic, no? May sakit din, no? Madali tayong mahawa. Bakit? Yung innate immunity na katawan natin, guys, nagle-less po ito. Ano po itong tinatawag na innate immunity? Ito po yung defense, no? Defense strategy ng balat natin o katawan natin. Okay? Ano pa? Ano pa ang pwedeng mangyari sa atin, guys? Kapag mataas ang sugar, ito yung humihina. Humihina ang paggalaw ng mga cells natin, yung move, hindi sa cells lang ba, hindi. Pati yung tissue natin, guys, humihina yung paggalaw nila. Okay? Humihina ang paggalaw at pikilos nila. Kasi nga po, mataas ang sugar sa blood stream natin. Ano pa? Yan yung tinatawag, guys, na impaired phagocytosis. Ano pa po ba itong sinasabing impaired phagocytosis na to? Guys, yung phagocytosis na to, guys, ito yung phagocytes, no? Type po to, isang type ng cell po ito, no? Na siya ang may kakayahan na mag-digest, mag-indigest, at mag-digest na mga foreign particles o mga bacteria, molds, yes, candida, no?
mga viruses. To, kasam, tuloy, kapag nag-weekend to guys, na-weekend to guys, no, nag-release po yung immune system natin. Ano-ano ba yung meron sa immune system natin? Diba, may tinatawag na neutrophils. Ito yung mga army, mga kasundaluhan, mga pulis, mga navy, no? Sa loob ng katawan natin, ito yung defense mechanism natin. Ito yung mga natural killer cells, mga macrophages, no? Mga lymphocytes, mga basophils, mga eosinophils, no? Ito po yung mga kasunduluhan sa loob ng katawan natin, guys. Pero because of this walang pakundangan na pag-elevate ng asukal o blood glucose sa loob ng katawan natin, eh, naghihina po, guys. Ang tawag po to ay tinatawag po namin itong inferred phagocytosis. Okay? Eh, yung second to the last, guys, ito yung pag-inhibit ng immunity. Okay? Yung acidosis na tinatawag. Kapag sinabi yung acidosis, guys, ito po yung excess ng acid sa loob ng katawan natin. Na kapag meron tayong aktibidad, pinagpapawisan na tayo, ay nailalabas po yan. Pero kapag mataas ang sugar natin, guys, walang pakundangan ang pagtaas ng sugar, hindi natin na-control yung elevated sugar, guys, chances are, nag-build up po yung acid na to sa loob ng katawan natin. Now, what do you call this condition? Yung nga po yung tinatawag na acidosis. Okay? Panghuli, guys, ito yung tinatawag na inhibits chemotaxis. Okay? Doc, ano po ba itong chemotaxis? Ang chemotaxis, guys, ito po yung sa area around the cells ng loob ng katawan natin, guys, no? Ito po yung tamang movement ng cells natin. According doon sa chemical na nasa environment niya. Reason kung bakit kumikilos yung mga cells natin, guys. Ha? Ang purpose nito, guys, kumikilos at gumagalaw sila. Napapansin nyo? Kumikilos, gumagalaw sila. Ha? To produce foods. Kasi doon sa area around our cells, guys, andun po yung primary needs nila. No, ng cells natin. Ano-ano yung mga primary needs ng cells natin? Ito yung oxygen, water, inside, nutrients, okay? At saka antioxidant, okay? Ma-absorb lang po nila ng tama yan, guys, kapag nagkaroon sila ng tama movement, yung chemotaxis na tinatawag. Kaya lang, para ma-produce nila yon, ma-absorb nila yon, kumikilos siya mga yan, gumagalaw yan, guys. Kaya lang, kapag mataas ang sugar sa loob ng katawan natin, guys, chances are, nag-stagnant sila, no? Nagiging paralisado yung mga cells natin, nakakanganga na sila. Umiikot, no? Umiikot talaga yung mga primary cells nasa environment nila, pero hindi nila na-absorb. No? Nahihirapan sila ma-absorb. Chances are, nanghihina yung cells natin. Okay? So, kapag nanghihina ang cells natin, guys, alam naman po kasi natin, kapag naghina, no, nagka-problema yung cells natin, no, tuloy na-infect yung cells natin kasi yung primary needs nila, hindi nila na-absorb, hindi nila napakinabangan. Chances are, magkakaroon, manghihina sila. Nagkakaroon sila ng infection. So, napupunta na po sila, guys, subject for apoptosis na po itong mga ito. Meaning, guys, subject for cell death na po sila.
Kasi hindi nila napakinabangan yung primary needs na kailangan nila na sa environment lang nila kasi na-standard sila, napaparanay sila because of too much sugar area around ourselves. Normally guys, kapag ganun ang nangyayari, subject for self-death na sila. Yun yung tinatawag na apostasis. Pero, kapag bukod doon sa blood locus o mataas ang sugar sa loob ng katawan natin, plus free radical toxin guys, na nandoon sa area around ourselves, chances are nagiging zombie sila. Instead na subject for cell death sila o apoptosis na tinatawag, eh wala na silang kakayahan na patayin yung sarili nila, kaya nagiging zombie sila. At now what do you call this condition? Ito na po yung tinatawag guys na cancer cells. Kapag naging cancer cells na po yan siya guys, believe me, nagiging tumor na po yan, tumadami yan, nagmamarmate yan, and they multiply rapidly, kaya nagiging cancer cells. Kaya, yun ang kinamatay ng isa sa pinakamayamang tao na si Steve Jobs, na walang nagawa ang pera niya para yung pancreas cancer niya ay ma-address sa Western practice. Guys, sa susunod, tuturo namin sa iyo. No? Maliwanag at malinaw na ituturo namin sa iyo kung paano natin i-reverse ang mga iyan para ma-address natin, ma-rehab natin yung damaged pancreas mo, at the same time, magno-normal yung blood locus sa bloodstream mo para yung consequences na hyperglycemia na binanggit ko sa unahan, eh, ma-avoid natin. Okay? Guys, maraming salamat nawa eh napatsagaan niyo po ako. Pagod na po kasi maraming din pasyente kanina. Siningit ko lang po ito. God bless to you guys! So, susunod, yung mga practice na ba the alternative medicine doctor at saka Western practice ang ituturo namin sa inyo. Okay? Guys, huwag nating tantanan ang the perfect guide to understanding diabetes. Okay? God bless to you. Okay, bye-bye.